Palakpakan po natin ang ating mga sister. Maraming salamat po sa ating Kofradia Maria Mapag-aw. Nag-highlight dito din.
Viva la Virgen! Rosario.
Palakpakan po natin ang David Cardona. Ngayon naman po, palakpakan po natin ang unang pangkat ng DepEd Cardona muli po. Maraming salamat po.
Ibaba kayong mga kamay. Maraming salamat sa ating
Muli ang OLPGB Chapel at ang El Shaddai.
Talaga namang napakaganda ng kanilang pagkakainday, partner. Palakpakan naman po natin ng mga taga-Kuhala Bay Resort. Ngayon naman po ay sasayawin nila ang himno ng ating mahal na ina, ang OLHR hymn. Maraming salamat po, Kuhala Bay Resort, sa inyong napakagandang pag-indak at pagpupugay sa mahal na Birhen ng Santo Rosario. At pinapasalamatan rin po namin ang Barangay Real sa pagsama sa ating sapawan. At ngayon naman po ay papasok ang Santo Niño Chapel at ang Florestas. Bigyan po natin sila ng isang masigabong palakpakan.
Iyan, palakpakan natin sila mga kadambana at susunod po nila ay Maraming salamat po sa inyong napakasiglang pag-indak, Florestas at ang Santo Niño Chapel. Ngayon naman po ay ating anyayahan dito sa ating harapan ang ating Ngayon po ay papakita namin sa inyo ang steps sa ating street dancing. Panoorin niyo po. Ayan, nagkakaroon lang tayo ng konting technical problem mga kadambana. Ating batiin din ang ating mga guro na maghahandog ng sayaw ng Happy Teacher's Day dahil kahapon nga po ay nag-celebrate tayo ng World Teacher's Day. Kaya Happy Teacher's Day po sa ating mga kaguruan. Muli, ang DepEd Cardona, bigyan po ulit natin sila ng isang masigabang palakpakan mga kadambana. Pagkukuha kami inabiri ng Santo Rosario ang tingin. Aming takbuhan at kabay, talang sa aming regalan. Kami ng tumo aming palay, kanina mo'y minasahan. Nang mapanuto ang aming buhay, inaan kami mahal. Salamat, salamat po, mahal na Birhen sa Rosario mo. Pagpupuin namin abutin mo, at ihatid sa mahal na anak mo. O amang palang mahumanay, tanaw sa
sa iyo ko, Inang Birhen. Pamamagitan mo ko'y aming daig, kumakanta ng kargo ng bayan namin. Salamat po, mahal na Birhen ng Santo Rosario. Pagpupuri namin iabutin mo, at ihatid sa mahal na anak mo. Pagpupuri namin iabutin mo, at ihatid sa mahal na anak mo. Maraming salamat po, DepEd Cardona. Ngayon naman po ay ating tunghayan ang pag-indak na magmumula sa ating munting sambayanang Kristiyano. Bigyan po natin sila ng palakpakan.
Palakpakan naman natin ang ating mga greeters committee. Yeah, ngayon naman sasayaw nila ang Oh Wish Her Him.
Maraming salamat po sa ikatlong pangkat ng DepEd Cardona. Ngayon naman po ay ating anyayahan dito sa ating harapan ang muli po ang samahan mula sa Barangay Iglesia.
naman, palakpakan po natin sila. Ngayon naman po ay ang OLHR hymn. Okay, ngayon po. At talaga namang batang-bata ang indakan ng ating mga sisters sa MSK. Ngayon naman, ang kanilang sasayawi na yung ating OLHR hymn. Sa
Maraming salamat po sa samahan. Ngayon naman po ay ang pagpupugay handog ng San Francisco Parish School. Muli, bigyan po natin sila ng palakpakan.
Maraming salamat po sa isang masiglang pagbubugay ng mga mag-aaral ng SFPS sa ating mahal na Birhen ng Santo Rosario. At i-acknowledge din po natin ang kanilang mga butihing guro na nandito ngayon sa ating parokya at nanunood at sumusuporta sa mga... Maraming salamat po at bigyan po natin ng palakpakan ang Barangay Patunhay. Ngayon naman po ay ating palakpakan ang Couples for Christ and other family ministries. Bigyan po natin sila ng isang masigabong palakpakan.
sa iyo po ay nangihin. Pamamagitan mo po'y aming galing, ng maganda ng marwa ng Padre namin. Salamat po, mahal kami ng Maraming salamat, Couples for Christ and other family ministries. Ngayon naman ay ating matuto. sa
Salamat po, salamat po, mahal na Birhen sa Panginoon. Pagpupuri namin ang inyo, maghihatid sa mahal na anak niyo. Pagpupuri namin ang inyo, maghihatid sa mahal na Ngayon naman po, tunghayan po natin ang pagpupugay ng Barangay Kalahan. Birhen ang Santo sa luang pilitan,
sa iyo ko'y mahihingi. Pamamagitan mo'y anggay, lumalamang ang dalawang kabilang. Salamat, salamat, sa pagkagitan mo sa Immaculate Conception Chapel.